Idol. Anong masasabi nyo at nakalusot na kayo sa set point? Nung una nakakakaba kasi baka umuwi tayong magiinom na lang tayo eh. Nung nakakita ng liwanag, masaya na si Rex. Hindi na sayang yung paalam niya. Maririnig mo dito mga yapak ng pasa, mga tuni ng ibon. Wala pa akong naririnig sa mga pagaspas ng alon, saka uhuni pa lang ng ibon. Humiling, malayo pa tayo. Yan talaga karsada yung center. Ito kalsada to. Nasa taas na yun, yung punong malaki na yun, binabadya sa pinakagitna ng karsada. Asa puno kuya? Yung punong malaki na yan. Ito nakatayo? Buti nakatayo pa siya. Ginuhulan lupa. Yun daw. Yun, nag-lunch. Anong ibig sabihin ng flag? Ano po yan? Marker. Up, dude! Alin? Pag ganun nga, tingin ko pag ganun tayo. Ano masasabi mo? Sulit ba? Pwede. Yo!
lulutuin natin, Kuya Alex. Yun. Baboy ramo. Nakukulit mo. Ang tawag dito, Kuya? Nilakawang baboy ramo. Pinakawang baboy. Pinakawang white boar. Paano inuhuli yan? Pinabaril o pinapana? Ano po yan? Trap. Trap. Dito o sa bahay? Asin. Sa bundok po talaga nakahuli yan, sir. Ang tawag dito Kuya? Bilukaw po sir. Bilukaw? Ilagay na ni Kuya Alex. Dapat pala pinipigyan. So, konti po kasi sir yung bilukaw eh. Kaya kailangan durugin eh. After few minutes, haluin. Sakto po pantanggal ng hangover. Ayaw na. Sana. Pwede na. Pwede na. Ayun o, malambot. Oh. Yummy! Reactor. Yummy! Sarap. Let's get it on! Laban na ito dito. Galing. Uy. Kasi may pagkain na. Bala. Ito yung isang malaki. Tsara. Ay, wala pa. Ayos. Sarap ba? Sarap. Sarap.
Kaya gawa mo nga ako ng kutsara dyan. May kutsara din eh. Ito lang po. Masarap ang tayo. Ang dami ng ano, Ganun eh. sabaw. Ano? Ano? Magkano po to, Nay? Pero mag-withdraw pa ako. 180. Matagal lang maubos yan. 2 taon bago maubos yan. Oh? Oo. Guys. Yan. Uy, dugo yung pangaso. Oo. Yan yun. Ayun. Oo. Eh? Nga? Eh? Asim nga. Ayun. Ayos. Ayun. Mo.